Yung 51, by the yung kay Ate Rose, mo? Ay, yung sulit ka. Ay, nagbuhay kita ni Papa mo. Hindi ko ba, kata, yung na yung nila sabi ko. Ay, mga tinanong mo na. Yung kay Gian ko ako. Ha? Ay, yan ang sinubos ginawa mo. Ginawa mo sinubos. Ay, ligaw po. Kahit sabiyaw, tayo, walang gat pala. Hindi po tang pag-ibig.
Sayang tawa. Tabla. Sayang tawa.
Ano yung sinanang hayop? Ha? Ako naman ako. Ako doon sinanang. Rebo! Naghali ito! Bidang, nagtanong sa'yo kasi ba ako? May paano pala siya? Ano yan? Dinipin. Luigi yan. May tungkol siya. Parang, yung bagay ko ito, ito magsalinda, pagiging ito, hindi mga malayo. Kaya mo ng activity, yari na naman, or tayo sa namubuhay, alin, ano ba magandang traffic? Ito itong ano, ang smooth ng bawang balance or HD. Tignan mo nga sa'yo kung smooth or balance HD or HD. Yung graphics, settings, yung graphics mo. Yung graphics quality. Anong nakalagay sa ano mo? Graphics quality. Laro-laro sa ano, sa school pagtapos
Pwedeng July. Or, ano, or, June 30. Tama ba yan? Pangit yung kabanding. Pangit kabanding. Down, down, down. Uy, dali. Ano yung day? Diba, hindi ka na ako sabay sa akin. Yan. Gusto ko naman malaban. Ay!
Huwag lang yun. Ay, mo lang yung pili. Ay, mo lang ay, mo lang yung walang paglintik. May pinataka ko ngayon. Wala bang bag doon, Adi? Level 1 lang? Hindi. Walang bag? Hindi. Hindi walang... Saan? Ano gamit mo, Adi? Nakaset ka? Ba't ano, di ka nagalaw mo din na? Yung ka nag-PC? Nakaupo po. Tapos sa PC, nagdadamay na sa pagpapakas ko, no? Pati yung PC, no? Ang lakas na ito, itong alit na yan. Yan. Ayun. Ang lakas na itong alit. Hindi yung alit pa pala. Hindi alit pa. Sumagpalit. Sumagpalit lang yung ari. Ang strawberry ko eh. Isang kalabit lang, gusto ko rito. Wala mo, tira-tira sila. Hindi na tayo. Yan. Yan. Biscuit ka ba mo doon? Ayan. Mga kay City ko, ano. Ito ba yan? Version? Puro. Ano ba yun? Ikaw yan? Kalaban, ano? Ito na akin.
Ito, tumisa may tayo. Oo, yung MC ko. Oh, Yung mga MC Derek. Ako. Ito, palitan siya. Huling. oy. Dito, sa Maynard. Dito nga sila lahat, Ali. Marami dito ang gadget. Oh. Dito nga. Dito sa akin. Dito ako yung marami. Oh. Uy, marami kayo. Oh, patay. Patay isa, Ali. Nag-i-step ka pa. Sabi niya sinisipat eh. Ay, sorry. Dito yung sisipat niya niyo. Sinisipat siya. Patay. Uy, bago. Nakasay. Ayun na sa gilid, Ali. Dalawa. Ayun na sa gilid. Ayun na sa gilid, Ali. Oh. Pag-iismo ka pa. Ulul, tangina nyo. Don't touch me, Ali. Fuck you. Don't touch me, Ali, par. Fuck you kayo, tangina nyo. Bobo. Uy. Mabal siya. Don't touch this girl because I gonna kill you, bro. Salamat sa loot nyo, par. Sige. Sarap ng loot nila, no? Oo, pakasarap ng loot. Oh, hindi ka. Ito, bigat na ba dito? Ayaw mo nun? Ay, may grupon mo. May smoke ba nun? Grabe, ang buwan ng smoke. Nag-shoot yung kanina o sa ngayon? West? Ewan ko ngayon. Pinaganahan. Pinaganahan mo ngayon. Grabe, gusto ko ngayon. Bakit kaya? Ayaw ko yung kaya may minsan. Grabe gusto ko pag ikaw talaga mag-nito. May time talagang ikaw yung malakas sa ating dalawa tumutok. May time na ako yung malakas tumutok. Uy, gagi. Sabi ko na. Hindi, daddy. May batuan. 195. May batuan, daddy. 185. Ayun, nakita ko. Aray po, kakil. Ako nakadapa. Ba't gano'n? Natutok na ng Facebook ko, di na tatamaan. Ay, ano yung nakita ko?
Dito nga. Budol, ina mo. Ina mo. Ito ang nakapin niya eh. O Ali, may bumubomba na. President. Huwag daw binubomba nun. Ito na siya. May puno. Akin na po tatakbo. Walang takbuhan. Baba, grabe. Ito ako ng galing. Goal na sila sa Messi. Kaya ako, naka-open yung ako. Kaya nga, sa anong baril, nagtanong ko, sinakit na ako. Magaling, magaling. Yan, no? Nakadyan sa inyo? Bawal sila, Ali, yung minabay, si Ali. Ali. Ito, Ali, Ali. Nakita mo yan? Yung new pet ko. Tignan. Ali, nalutang. Ali, nalutang. Ito yung lagi na pet. Ay, baka di pala. Lagi ko pinipindot eh, kami ano, store. Sabi ko, ang ibig na siguro mag-invest na ito. Tapos nakuha ko nga. Patay mo ba? Bakit seller? Mukha tayong ano, lain nila. Ano mo ba yan? Kalaro mo? Kalaro mo, Ali? Kalaro mo?
Magaling, magaling, magaling. Bata. Ano yan daw? Jadi, sir. Pero ako like, oh, Ali. Ito, ito, Ali. Uy. Ito. Ito lang sa taas, Ali, ah. So, kaya ako mag-ano ako. Nag-off na lang ako. Ay, mag-ano ako. Kung nga mag-step, kita ko din sa kanina eh. Galing mag-step. Nag-off lang din ako. Kahit natulog dito sa ay kaya Ali. Bago na ako. Lagan yung bigat. Ali. Ang dali na ano, parang ko. Ang dali na ano. Balik. Yan. Balik. Isa.
Puta ka. May tango ko meron. Snack yung isa. Down ko na yung isa. Down na. Hindi naka-snack. Eh, patay na isa, patay na. Meron pa isa. Nandiyan na. Down ka na yung kampek, down ko na yung kampek. Ang ina, aray, yung sakit. Ali, paano nga ako? Pasundo, Ali. Pasundo ako. Bago dito nakita ko yung isa, mamamatay sana ako nun. Papatay sana ako. Alin pa pero ang sinasabi niya, Ali, etong ano, 3,100. Yung ano sa taas. Hindi ko sa kanya itong ano, nag-iwan. Talagang buhay. Ano ba? Ali, may sinanap, hindi na ako dito ng ano. Player to Ali ah, player. Player. Meron pa itong kasama. May kasama pa to player. Yung pagbuti na yung tinamahan nito ako, tinamahan na ako. Sa mga laban niyo ba? Nagigilid mo. Nagigilid. Ay, bago. Nagigilid, Ali. Nagigilid mo. Ano yun? Sabay puno.
Siguro, kasabay mi ka mo boy, grade 10, grade 11, pang umamin na. Taga Parada ka? Oo. Ano oras ka mali? Ano oras sa December? Wala na ba test? Kasi checking pa lang. Sa 29 pa yung ano. Taga, wala mo malis sila. Ito ma-checking itong first periodic at May. Sabay na kita? Aga ka mo. Ano ako? Ano oras ka madawan? Pang-aga nga, ikaw mo, sabay kita. Ano kaya ako ni? Alas ito kayo madawan? Ano kaya? Ano? Ito to? Na? Kami sa yung base, gusto nyo? Para, ano, para merong, ano, merong maraming ko. Takang hayop na tayo mo. So, pagkil pa na, skandal yung mga kasabay ba?
Ano may cute dito? Ano cute? Okay, sabi ko. Ito pa, cute yun. Ganun pa. Bumahin. Meron pa dyan isa. Meron pa isa, lumipad ah. Meron pa ulit. May gago ka. Sige, dalawa lang yan, dalawa. Bumalik dito sa may pesto nila. Sa kami na daw. Eh, ito pa, isa oh. Kalaban oh. Ay, gago. Takbo ka. Ay, gago. Galit na galit si Jonas ah. Galit na galit si Jonas. Pumanakit eh. Survival. Bakit ka rin tayo? Peninsula ba tayo? Peninsula? Peninsula. Tara, tara, Peninsula. Game, game, game. Jonas, tara. Peninsula. Ah.
paliton. O, wala to na. Ah. Inang hayop.
Tol, kung nakulat ko na ba dito siya ba bakal? Larot na pa sa dato yun. Ipak dali na tayo.
Tumalis ka na doon. Wala, ma. Tumalis ka na doon. Okay. Dali. Ano, pinili sila ba ulit? Pinili sila? Diba, di ba kayo plano? Yan ba? Mga pinag-uusapan niyo. I think ano nga, yung ano nga, may nakita mo po kayo, meron yung sasalita, mga babae, babae pa naman yung ano, sabi, timot, sinusundan ko. Yung sumusunod, hindi na pwede niya, uy, timot. Sa'yo, naka-online ka, di ba? Oo. Galing data mo mo yun. Naulog. Naulog. Naulog sa boses ko. Siyempre, alam mo naman sa mga online games, alam nilang babae yung kasama or babae yung ko. Tayo pa yung pinaka-GF eh. Yun lang. Yung bago yan ah. Oy, galaw na. Meron na ito, busy-busy. Nanonood ko eh, no? Ano? Ito. Pero kanina naka-stress, hindi nakakalawa. Diba? Naglulot, tapos di naman tapos ka naman mag-stress eh. Diba? Naglulot, tapos ang tagal. Huwag ako. Huli ka na, huwag ka nang papayag. Huli, pero ganun na ba? Steady. Mas gusto ko sa pagkakas ko, hindi pa gaganito.
level mo. Kung araw na malaya na, kaya pinag-ibig ako. Sakit, hindi masarap. Mabibili ka na. Ito, nasobrang ka na. Kailangan mo na magpagamot. Opo. Sino ba yun? Sino ba yun? Hindi, sabi mo, mas masarap si ano. Si ano. Ano ah? Sabi mo rin, ang sarap nito. Ano ba si ano? Wala dyan mo rin. Jose? Wala pa ko ito. Hindi mo Jose. Jose. Isang lang. Ay, hindi lang ha. Kapawa ko muna. Bibili doon. Ano? Ay, bago. Kapawa mo eh. Hoy. Ano ito ko na lagay? Hoy. Ay, papadama ko na para. Ano nga? Pabalik ako. Ano naman ang Lang pa nag-pukit na doon. Pero tapos na ito. Nagkala, tapos binigay ito. ito? Bago. Bago daw. Time na tayo. Ako din yung ako. Oh, sino doon na dyan? Ay,
May baba, may baba, dalawa. Dito sa parte. Kaya dyan, kasi sa dito parte. Ewan ko na doon. Pakita ko, hindi nila nakakakulit. Yun, nakikita ko na. Yun. Ayun. Ouch! Right. Okay. Ayun. Kita mo? Ulo. Ulo ako na. Ulo yan. Sa kabila. Ayun na. Sa kabila. Ayun na. Sa kabila. Bunga ba? Dito ba meron sa kabila? Sa may ano, minsan. Sa may minsan, dito na yung tamang puno. Teka. Pabango. Bago. Bago. Meron pa tayo na step ay sa minsan. Yan, yan. Told you, sabi ko na, oh, diba? Oh, diba? May ganun din eh. Meron din eh. Yan sa may likod yan, tapos meron din doon sa may gilid ko kabila. Ayun o. Ayan, sa may taas ko. Hindi lang, hindi lang. Baba na. Ayun. Ayun. Lalalala. Umakyat. Ako po yung raw hindi Oh, yeah. Ay, grabe yung ito. No. Yeah, bro. Ay,
Ay, wala ba na? 32,000 ay mo. 5,400. Masabot na sa 20,000. Basket ka dyan. Basket na nga dyan. Basket na nga. Kung nag-video ako, pinakatakutan ko sa mga na ko yung daw. Uy, nakita yung pinakatakutan. Ha? Hindi pinakatakutan. Dahil, Ako yun, sobrang weird. Hindi pa ako. wala na tayo. Hindi lang. Wala ata. Wala ata. Tangina mo! Go, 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 go. Ngayon, Adios. Go. Go. Ini kan ini saya belum ini. Ito po, ano, ano. Nakakita sila na? Nakakita sila na? Putang ina, bote yan. Bigat. Ang akala ko bot. Kaya di ko inuulungan. Putang ina, di ka kumalaw. Pwede, makasama niya ang tawin na. Out. Gago, akala ko bot. Hindi ba nakakabino? Hindi na ganyan kayo. Uy!
Bobo. Eh, eh, Bakit ang kulit naman eh? Oh, ano ba ako muna? Muna? Ang ulo? Tapos pa kayo. Ano yan eh? Ito na. Dito na. Dito na. Ito na ate. Dito daw na to. Dito na yun. Dito na. Sakit na lang yan. Dalawa. Yung isa may dito na. Isa na lang. Nice one! Sheesh! Ang galing. Ang galing. So, baka, masakara mo rin mga walang tang, walang halo. Nabilog na lang. Ito na rin, oh. Bago patay na sniper. Ayun, oh, sa kabila. Pinag-sniper. Aray, gago. Ay, makapunta na dito, dalawa. Ay, gago. Putong bilis. Dalawa yan, Ali. Ayan. Bumaba na. Ayan. Akalagan mo ba yan?
umabot ko sa kanya ng sniper yan. Sniper ba yan o machine gun? Hindi talaga sa may bridge. Sorry, gunshot. Ayun, binitrap ko na yung piso. Yun yung sa iba to. Ano, patay yan. Yung box. Ayun na. Ayun. Laya na lang. Ha? Oh. Oh, ayos, sige po. Hindi na ako kailangan, magtitigil na lang ako naman. Bye-bye.
Oh, jelek. Down, bro. Ew. Open set to. Balaan ko siya.
Mga ulit, mga suka, grabe, sarap. Ganyan, mga suka sa pangbuwan.
Puta mo na pala. Kamu mo daw pa ako ha. Saan kayo mag-ayaw? Sumama niya. Jimmy. Hindi mo kayo, paano? Bitigarin tayo ng mga sudan. Ano? Kaya nagpaso kayo Ha? papaayo. Natalong ko dito. Kaya na itong Gmail. Nagkabit ako. Hello.
Takot naman din yan.
sa ibang day kasi gusto yung mga tulog sigula
Kaya ano nga ako. Ilan lang yan. Oo, na Says hindi mo ba ng picture? Kaya siya pwede din. ano, ilan pala. Tapos yun, ano naman yung mga training? Ano ba yung training niya, alam mo ah? Alam mo ano yung gagawin? Pinsyong lalaki. Ito nga magsasabi. Ako din yung copy, magsasabi. Nagkita naman kaya.
Ang pinagpupit-pupit. But, no, ito pa ng mga asya. Nag-review ko sa kanya. Isa mo. Kamu tahu niya mga ayun? Hindi po, bakit kuya, mo, paano ko ba? Ilang mo ni Jesus, kaya mga ayun. Kumain mo, kamu tahu ba ako niya na ayun? Para, hindi ko man. Ilang mo ulo, kumain mo, lupan. Nagagahan nyo, ano ka rin yan, ibigay ka siya, pero pak. Hindi po ako dahil mo tayo na ano. Ay, okay, luwan yung tinutupan ko sa katungkol mga di pa hindi. Hello, ma. Ikaw din pa lang katango. Tinutupan pa kasi ba maligin ko ba? Nung magkakaroon ba ito siya. Pinta na ba? Bakit duwa? Lalo pa niya mga Jangan ako siguro di ko naman yung say, "Nay, kan kalau pinagditan ako yung nangyayari, ano kaya ako? Wala yung para wala sa hotel ko na ay hindi naman. Wala yung hinara. Hindi pa. Ay ako na ang ano, masigurad na. Wala niya nag-perceive ako nga pinero naka-perceive daw sa BC. Hindi may dito ka. Saan ako si Bibi sa ako gusto ko pilat eh. Ako lang may mapangalan. Oo, so. Yung isa ka din ah. Ipis na lang, ipis. Ano pa yung mga ipis? Kasi nakapira ko. Kaya lang akong pira. Para ay kayo si Puto, kung siya mo dito. Pati may dito lang, may tapos. Kaya mapakita ko. Or mga ikumain, pailingin mga kakurap. Aling ba dito naman? Gabos nambog ka ngayip sa kawa-tao. Ano ito yun? Sila mga ikakais ko. Puro pasangaw.
Kubaw ko namin. Iyo, wala na kami. Ako, magalaga ko para sa ano ko. Kubaw ng mga ito sa... Kasi ano ba yung susunod na yung itarawan. Nakakagibaga. Alam ko, ang Diyos. Ito nga ito na yun. Daw ako, ano na yun, kasi nga nakakawag sila dito. Matabang ba ako yun? Daw, matabang nga yun. Malilig ko yun. Yung mga Joy, si ano? Joy, parang may sanitation. Si ano, kung nag-lose weight siya, doon siya kumakawa. Nag-lose weight ka rin, tapos nag-injury niya si... Dapat lose weight siya. Ano yung binusti sa? Kaya nag-lose weight ko ito, nag-injury niya. Kasi hindi ano, Ako lang, dati mura ko na yung nagawin niya rin. Kasi nagawin ko. Ngunit ang mura ko niya. Yan, isang moral pinagawa. Wait, abang Faye! Repeat si Faye! Doon repeat si Faye! Yung pangayop doon, pangayop. Yung pangayop. Repeat si Faye na siya repeat. Mamati ko yung mga Okay, kaya na dyan. Balik pa kayo ng mga Ngayon ka nakatayo din nga sa dalawa. Ay, subakan. Pag ngayon, mag-isip ko, makakit ko na. Kaya doon sa tao, mga ito ko. Pag ngayon, mag-isip ko. Kaya doon sa tao, mga ibo, kanalo ko. Gari. Ay, nakakamatas yan mga pwede. It's okay. Hindi ka doon na kayo. Parang papasigit na masas na kayo. Hindi pa yung pipin. Gagamit ko ito. Kami babi ko. Kami kami gos ng dawarat man. Wala ko lang dito sa mo. Babi ka. Katangani daw ang happy. Kasi dito vintage ko. Ano ito sa mga babi na ko. Ay, ni babi ko dito na. Sino sila pala dito? Bisur, pagdaan ka ba mo? Ako dapat yung kanina ko ama yun umulong. Sige, ko dyan ay, lumaki ka na nga yung market. Bisur, buron, subag. Alam mo na ka, demokrasi ka bukay ko na kung demokrasi ka kung nakakada ka mo. Ayan mo siya. Bulo at ko, siya na ko niya. Oras baga kaya nga baga ako na oras ka ito. Bakit ako baga ako sumawa. Ito baga ako baga. Ay magtutud mo. Bakit na ba mo baga? Hindi ka na lang mo. Ano ang paborito mo daw? Para kita ito. Ano ang paborito mo? Ano ang paborito mo? Ano ang naging pagkaon? Ay, thank you.
At ang galing, bro! Gabos! Ang galing mo? Ito ang sabi mo, anong bulan ng level 6 ka? Pares mo na, kumutit na ako dyan. Kumutit na ako dyan. Ayun na, Bari lang kita na Gabos na isip, uy, ghost na dahil. Sa hapon ka daw, no? Agad mag-30. Para kung wala na yung 30. Hindi ako makablog. Malas pa ako sa imo. Mahal na sila yung tulong. Puta tulo. Bakit ka nga ikikita ko? Ito gusto ko nila sila. Bubo! Meron ka ng bigat. Ito ka ng pinahila. Ito, hindi ba na ako? Kahit sino mo yung dyan mo, ano mo katuloy, hindi ka. Hindi niya, ito na kaya. Ay, din mo. Magkano mo ka? Ito, ano mo ulit na ka? Hindi mo may mga ginagawa. Ang kapasisan mo, hindi mo ito. Tawag ka pang ano? Balikan na ito, gawa ang mga siyempre masala ka, jelik conversion mo na. Kasi araw, hindi yung kumayaw, balikan ko kasi ang lubo. Oh, sorbet ako sa kayo mo, kung ang sorry, more than ito. Ano? Ay, nasok na. Ano ko ko? Hindi mo mali. Lubog na talaga dyan. Lubog na talaga dyan. Hindi ba?
Kapalukar kayo. Ini nga sa ako. Sa pinili mo, ano mo na lang naman. Gusto ko kasi ba ako yun, no? Hindi na pwede siguro. Ano? Isang mahul. Malinis ko kung doon nila. Nagpisirit na ang yung nailig. Huwag yun na. Sinala ka nga, hindi nila gano'n. Sus! Ito bang dulo ko na ito mo? Oh, yun na. Wala si Mamo niya nag-medit. Ayaw mo na. Ayaw ka nga nag-medit. Siguro gamit na ako. Si Mamo niya. Bakit mo nga hey baby, huwag mo ito kung nga ito dito sa pinagamuduman sa kayo. Ay, baby. Ay, naku, yun ay mo ba? Ito na, babalik ko mag-aaral ng tubig. Ikas-panda ko yan. Sana nag-deliver. Susunod hindi. Pero magkakagay at magkakagay. Ito rin lang ang mga kasi mga alis ka rin, mga ganyan mo. Ano yung nag-gawin siya? Sabi rin, alis ka.
Ay, puto yan, security. Security pa. Pero, Ito, dito nila. punta ko ano? Show niyo na sila. Mo sa nila. Bagay, naman nila yan. Para yun. Kaya ka? Ginagawa ka? Ang gobis na, nagbalik sa boys mo. Magulo yung sa di orang puti. Alamig yun yun, alamig yun. Nakulo sila. Ano, kamagalit ka? Ano, pag nakatawa ko yung mantos sa panagano, ako lang, ano ba ga? Ano, alam ko yung nag-ibig, so, kaya ako nagkita, ikaw lang yung mga ito. Sabi ko, mahal ito, ano ko ba pag ako nagtataya, pero pag siya, ano na ako nagkamata, siya sa, kahit mag-ilig na sa, ano ko, ang ina ko mabilis ako na mga yun. Ako na nag-ilig. Ano? Ito, pwede mo pwede mo mabulis na rin ang kawan ko. Pwede rin. Pero, hindi ko man sure kung ano. Mukhang lang yan talaga. Pero ano, hindi ko sigurado kung ano. Hindi ko sure kung ano. Very good. Pag nagano ka, pero pag nagano ka makakaya.
Kasi pagi ini kerja ko lang ba yun? Dari siya po gambo na. Dari po kayo gambo na. Mga isip sa na pagkakaya. Pero sa ano, pero pag sa mga na ay patas, ay ang kay ba yung buta sa lugar. So, ano ka yung nagawa mo ako sa yung nagsuga di ba? Pag siya sinuwa ko ba? Nagkalibol sa ko siya no. Ano ko ta ba kapag mo hindi ko na ako tapos yan yelo ang duwan no ko pa ang ay na no hindi ko talaga. Kasi kinaya baga nagpakala ng ano tinapay. Because naano ko sa yung merit to boy ay check. Hindi ko ako tabagalong doon, nahilig doon. Nagulok sa ayun. Ano magagaan? Ang kapay ko dyan, yung kayo, kailangan para buwan sa kuya. Sulabot ko bagang, bakit pinakamasot ko, kapag pinatak ko na, hindi pinatak ko na, hindi ko, long ways, bagang nga, pinalabot na ng peso. Tapos, nagano ko muna, nagano ko, ang galing, hindi nagtigno. Tapos, nag-guide mo na akong dinitin, ba masinok ko nung mga guide ka. Ito na ako, ano, ito, ano mo na ka? Ito sa baga. Tapos pag ano mga saksang mo pagkayo, payo. Kasi kaya naman mabukutak para ako ng tao na kayo baga. Hindi ko siya pagkain lang na mamuha ko ng pili ko sa rin. Wala siguro. Gusto ko. Talagang hindi ko talagang bigdok. Hindi ko na ayos siya.
Para po ako yung pakan mo mga Mama, kita mali. Durang po na kumanay na tupanay. Nagkakali mo wala. Mga atin, buko mo sila ako. Kaya kung nagkakaroon tayo, pinakakatawa na ako ko ngayon sa ano sa ayun sa nabaga. Binurog mo eh. Kasi makatulong. Okay, kira tayo balik mo eh. May ulit ito pagkikalaban ako na uy! Kaya hindi din ba? Gusto ko tawag ko? Bata ka po. Hello? Nagdating ba kami ng Biyernes? Ngayon dito kami talagang present pagkat may kumitin na rin na pang siniwaiwan at ang tao ko lang. Gusto na mag-isusya ko lang ngayon. Kasi hindi ko na ako maayo. Hindi ko na ako ulit. Kaya, ipasundo ko nga. Kasi wala na nga. Kaya kami hindi ko sa ko. Pero yun mga gusto. Ano kaya na-review ko sa mo. Ako di mo nagbuwan yun na daog. Tapos ko ba na ito pinagana kung doon pa ako pakitalo. Kaya hindi nga magaling sa ako. Ito na ba? Hindi ko ba ito sa awa. Yung ako, girl, gusto ko na. May pilit na pilong ko ay hey! Utang na po na naman ko din yung puta. Ayaw kami ni Madam. Extra na. Siguro yung pag-ako internet. Ako may pili na mga pili. Ay, di ba ako may pili na mga pili? Oo, ako mga pili na may pili na. Iya, di ba ako dyan mga? Kasi mga. Kasi mga ito. Ano dyan eh? Jadi mana? Kaya nenek sa slow. Jadi kalau orang ay wala na sila. Isus! Kailangan niya pa rin sa mga sa mga kasi siya. Ay kaya niya.
Ano na ito? Kailang ilan na ito? Sama ito. Same. Ba't ano ito? Baka may ito dito? Baka may ito dito? Sabi ni Shen, pagbuto niya dapat. Pagbuto daw siya. Yeah! Utang ngayon. Narinig ka na. Saan gulo? Lagi sa akin, bisa. Baka yung mga yung baga minute yan. Baka yung pero ang nag-ano baga ako, nag-ano baga ako, pero kasi kung gusto na ako, pwede rin kami di mo na ako pinagsasagan. Wala ko eh. Masagin ako buhay piyak ko. Tayo siya na ayaw pumalit na ako. Ang talaga pa yung lago na di pati sa mga nauya ko mga balibas nila. Hindi ko naman ayaw. Oo, pang hayop na ito gano'n ko ba? Eh, mabibigay sa aga. Nasa kapalo. Isip ako mo niya. Oh, niyang pangit lang nito. Elon may nyola. Wala ka ning at magbilit ka ba? Joke pa, pag ano, pag nakaisip ako, maganda ako. Pangit ka talaga. Ano yung paano? Si Japan, mag-amala ito. Ano ito, ano, kunyari, kunyari, sabdo ko, kunyari, next time, ano ba kami dito? Diba, hanggang ano nga ito, tapos pa rin din ako, baka sa mga 15. Baka mo ako pa rin. Sino pa mo? Bagsak mo din ka. Milky! Eh, baga mamilky yan. Doon yung kabing. Ko, alim man nawa. Tapos kinanya dahil ni magkasing edad man yan isa lang. Ano paano? Iyak man dyan kay Mata. Baka Ito, mga ito. Ay, meron mga ano, utang na. Ang gulong kayo niya, no? Lago. Ang gulong kayo niya, Milky. Yung mga POD, kasi yung pagutong Dapat may clip ko na nasa pa ako, nakakasabay ko pero ano mo, para minsan mabod pa kung may pagminahon ko na ano, maritig na. Erika na sana. Erika, Kuya daw. ano siya maritig na. Kaya mo, ano, siya na maglaro na naga. Alas naga. Daan ko lang ang bahay sampang sa pilit. Kada ako niya mo, ano,
Kahit ka dyan mo. Ano ko sa lilo, yun ba dito, miss? Dahil pagka para joke pati siya sa Ha? Tapos ko. Kaya mo kumalawa na dyan. Nag-iurbog ako. Ay, baka mag-yan. Nagsabat ba? Sinakarong siya lang. Buksang ko. Simba ko magalang awit na Teacher sa basta ba rin ako lang siya. Panalo dito ay player ko po. Parang maro Di ba iba gabi sa di ba yung kaya ang ano wala ko na nga lang ako construction. Para, nasa pag makaya ko dyan. Let's go. Para ang disbag center ang height na naging ano naging print good ang height. Pero ano, okay na. Pero nakasunod ka na maganda yung para Kaya mong ang height permission magdarambuyo. Abo yung taga inbox siya. para di ground ka. Hindi mo kusog. Malimig. Marurubin niya sila. Ground ka. Pangarga ito ka lang kung nagkaroon ko ng gabos sa sumargo. Ako mo na sa Ano rin talaga si Kalo na nga siya. para na video. Walang kaong suna kung nga. Katang sa spirit ha. Nasa ba yung mga ito sa rin? Hindi mo kayo siya nagbabangka, di tapos sinakangat mag-rebound ko ng katulog siya ng mga ginagawa. Di mo magiging Ano mo sila mga Ade, kung ano, kung may genie na yung mga dyan, ano ko. Si Agustin, kung may connect, kung mag-6 Ano po? Ako siya naman dyan. nakatawa. Kasi nga sila kayo na. Hindi ba ako mag-dyan? May man, kung dito yung likod. Isa katapusan na sila kita magbibigay. Mga Gusto ko nga, ano naman din ako dyan? Para yung ibig sa mga kaya hindi mga sabi average shake na kasi mga matakong bako si average shake na aman na ako sa ito. Ay, Ay, yung mo na lang ako nila nila na. mama. Ay, pagkakawag mo nila. Wala pa Yung pagkakamali mo, ano kami, picture trend na kami mga kawag. Kung may papa ka nagmana sa lahat. Walang kao ng day. Tama na sabog mo. Average shake na sila yung mga sa kirit ba kaya nga mag-kirit ka lang ba? Hoy, Kaya nagwalang kao. sabog mo. Di ba alam ko kung kay kirit? Di po kay kasi di ko alam kao Ano na siya na siya? May may Ano ang video? Video yan. ano dito sa agam? 20-50. O para ano ba ito? Nilapot ako ay nagiling akong basketball. Lumari. Sino ka? Bako din no sa basketball nasa taas ba na ato ko sa basketball.
Nakikita ko may nagpalapos ako. Kaya ko baga-baga kayo, para dulot ko kayo. Ano yun, hindi ko na natin, hindi na ko sinayin na. Pero pag wala pa kami kawan, alam nga, ayos mo budoy na. Pag alam ko ay umalit ko. Eh, ano ba? Ano yung pwede sa limang ka, ay? Ano na, shit ka. Hindi na kita rin. Kuraan. Eh, ano ka? Pero ganda na yan, maganda. Hindi na ako. Tapos, ano ka pag taon ka lang. Bakit? Hindi na ako. Hindi, ano kaya ang siya ng pelikul? Ano nandiyo? Masabi kaya sila, di ba pa yun? Ayaw mo ito ako. Ha? Sabi kaya dito, di ba pa yun? Parot, lari, ay, kapag pa-schedule tayo dito, kaya mapa-schedule dito ay, kung may observasyon sa ating may pakaray na ayaw, kami nagpunta ulit sa Fatima, baka ang sarado. Ay, di kami ganito nga pa. Kaya, malat lang kasi, di na ako malat ka ba? Huwag mo nga yung Salamat sa pandi, hindi na ako. Boy! Matagay ng Boy! Hindi ba po dito? Utang muna ako boy ng Trace. Ay, isang boy ni. Utang ka naman, parang. Ayaw, mali. Oh my God, ano? Yan ba? Ginawa lang kami. Ikaw? Hindi na kasi dinagdagan sila. Nakagituan ko mo. Makaurong ka pa. Halaba pa ang baba di ba palo sa kailangan bobo pa pam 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 Reyna, ano pa ba ito? Pasan! Pasan! Ito, pasan! Nagadot ka. Para tiyatin naman. Paano ito magamit ko si sa'yo? Baga? Pasilo lang ka Ay, okay kung sa'yo sa'yo. Hindi mo na magamit. Kaya ko na pagaling ko na magamit na sa kawa. Hindi, mga kantigan na, naisip ko na sa'yo, Rose ba? Tapos, ang pagtawag ko rin, bigay ko na kung anong pindot na kung mas madami. Sabi ko! Kasi din man sa YouTube na maayos na ano.
Baru. Open. Yo, tawag-tawag ko, nawala kami na. Yun no. Ay, naman ko na yun ka. Pag nag-ano na, pag nag-cheese, tawag-tawag ko. Aba, mga waiting, ano, yung kamay. Iba pang ano? Hindi ka dumay ka. Ano? Nagutan mo ako yun, no? Nagutan ako yun. Sabi ka ako yun, Sabayhan pang ang dating harong na ano na mix. Para madilog magbayan. Para madilog magbayan. Umuhay po din ako. Pinapatong ka po. Di na kaya. Di na kaya. Buoy na gugutom, gusto ko na kumaon. Abal kang ano, main mega. Jadi parang lagi. Kahit na-clear list ng hali. Para juice. Para Patagason! Ano yung post? Ano yung Dali yun na. Tapos Mabuti, nakalugod ako magad. Oo. tapos na. Siga. Ano yun? Di, sarap kasi mo sulatin sila punya di ba? May apa no? Kapagkaan, siguro iba ako mapagod. Tagalog basta ako. May tagal. Pero hindi na ito.
Matang fake. Iikot na ako nga yun. Iikot. Kaya makita ka, pakalakali ka lang. Buti ko na nga, si GT2, at ito nga, sige sa dara ako. Bubo na yung magsabot, sabi ko. At nasabot ka. Ha? Hindi na paan na. Parang hindi na yun. Abuti na. Wag lang. Tangan may Ay, muna. siya, titignan din yung pala. Pinagpapalit mo na ba ako doon? Tumboy ba? Ganito tumboy ba ito? Ganito mo ito. Kabaya. Pero sa Amerika, magayon na. May kulay. Oo, may kulay. Tapos pag World War. Ano nakawat sa'yo? Mahirap ako. Malawan si Bartiran. May nandito siya ng mga bali. Ha? Sana ako pinakabayaman. Hindi ka na doon niya mahal. Sabi niya, demand. Ano yun? Mag-ama? Ay, mag-ama iyan. Ay, parang hindi ko. Pero ako mag-focus eh yan. Mag-ama siya. Nagatahan na din sa Amerika. Darang si Bret Hart. Yan. Mga kumasyan. Yun pag Natin mo doon. Wow. Yun doon. All po, alam niya niyo. Santo, out na. Open mo. Ano? Uy, kay tingin mo ninyo. Ikaw, na si ano? Sinas? Open mo ang tabi. Kamera mo si... Ano? Ha? Lalo. Mas magaling. Ano? Sila po yung kara. Madis na kaya. Ba't inagutan mo siya na? Pag makatulog ako, halimbawa, nasa isolo ko yung Magbibigas sa akin, ikaw pa itumutan mo. pag kaaga naman, Sa Orke. Sa Orke na. hindi ako. Utang na Ma'am, tulungan mo. Pero first year, Itinayos pa ako. sa tagal, babayan. Halimbawa, katulog ako. Halimbawa, una pa, lumabasa naman ako. Sa 22 na ako. Isolo 22. So, pag-aga na naman. Ayok. Dapat. Kailangan. Iyo, nagtatapos ko yung ibang day. Dahil sa iba naman, okay lang yung mga realos. Kaya naman, nabasa ko. Ayun naman, natapos ko na yung tapos ko yun eh. Lumagsagas na. Sabay Oo, sabay yung mga Anak, big touch press. Oo. Sira mo dawan? Kata ko kayo mag-ibog? Sayang, di ko ito na halo yung bawang tayo makabunuan. Siyempre dahil. Pero nakasutok ka. Ito, huwag mo ikaw. Ano man ito? Alam mo na ako ba? Ano?
Tama nga eh. Diyan ako nag- pag nanood ako, mag-job na. Bakit mag-aaral? Kasi pagpasok na ako, sikatahan ba nga? So, Kaya pwede. ako, pati sa Kung ano, kung hanggang Ano sa... Sige dito araw. Ano man? Hindi ko na Joseph. May absam ko niya. Oo, para rin araw ko na Para bibigyan sa ano ba pa? si Pindy yung pera ka kunyari, ang kaya ka lang bukas. Mga yan, bukas. Yung ano nga, laro mo lang po dyan. Bawa mo dyan pa sa nasa bako yung para sa mga ano sabi ko nga, dali ka nga, ito buwang. Di ba sa... Di ba kasi paano ko baga, nagpatangan, ay nagpatangan. Hindi, mapatay, magkakambaga. Bago ko yung ito. Dahil mo siya kaya, di ba na minsan, pag ako nagano, baga nahilaw. Ay, saan ikaw na? Ito malalayo ng tao. Yun ang ito siya nahilaw, baga. Tapos, minsan, parang Ay, ang tawa tayo kaya, ng baby. ang paano ko, Ano? tudok nga ito magparami. Diyan na ako kanina magparami. Malay pa, malawgas ka, malay pa siguro ako magugas. Sabagay, pag-bulog. Next, stethoscope yun. Eh, Pangayo. Nag-isigi pa rin. Ginagawa ni Budong yun. magis na ako. Mentors! Ginawin ko kay Jake. Magis na ako. Ano kay Jake? Ginagawa ko siya. Pinangayo. Wala na isa kuya. Pinangayo. Kulay. Tamil. Pinangayo. Uy. Bakit naman? Ay, yung mga pinangayo kay kising ko. Ate Hani, pagsugod na sa kuya. Ay, ano? Ay, ito mo yan. Ay! Ay, pakatulong-tulong. Puto dyan nga, na igo. Ayaw. Ito ba nito ka walo? Ano nga ito? Ayaw ba nung play? Ano mo ba to? Pero kung play kasi, play ko na kape. Aba lang. Ang may biscuit ko. Saan? Ay, yung gano'n mo sa real na to. Wala
Pero mas yun Umada ko kasi pagiging. Ano? Ang sabak ko, di ba? Gumugong ba mag-agisa na Pero sabi sa iyo, ang dami ko. Pag ano nga, aluwas pa sa balaban. Dumugtong ano gusto ko, gusto ko lumayad ka, tapos dis na ako. Hindi may sumagan ng mga makaulo kasi hindi ka kasi na makaulo sa palaban. Kasi kulungan kasi. Uncle Suayo po! Walang Suayaw! Hello! Uncle Suayaw! Oy! Ang gail! Dahil nagiging bago pa na ng radyo. Ay, baka ito. Nag-iipon ko siya. Meron, baka ulo ko naman. Raymond. Mabig ka. Dahil, hindi ko sa din makaulo. Ay, Mabubuan ko din. wala ito. Ang gumo. Ito po yan. Ayun, si Sarah Rolino, nabina ng happy. At na sa ano, sa alat. Tawag. Ako tadata, bigid sa one, okay man siya. Magaliw, so ano na, mo pa man sa MG. Madali pa lang mga mga. Ako siya nabigya. Ako nabigya. Makakata ako. Kaya natunod yun eh. Hindi ako nga, hindi nga rin Smith pero ako hindi magpakaw. Kaya makakaya ako. Wala kang malilit. Kaya nagbulog ako natin. Hoy, yo. Pag-ngayon, hindi ka nga kami. Makat ka rin, Mil. Mil? Wala. Makat ka rin. Wala kang din na mag-stay ka Makat ka rin. Siya giri dang ilog. Siya giri ang ilog. Puta nga, pag-mo. Siya giri dang ilog. Ako ko lang. Pag pinakot na siya giraray. Puta na ko lang pa sa ano. Ay, busog na may ito. Wala guys, sige sa nga. Ayaw na mga ayaw. Pala tuloy na kahit ng kabala. Pang ano. So, ano ito? So, wala na barko? Titanic? Ship? Wala ba niyo? May mall. Hindi pa magbakal ng haro. Isang balo. Tagdag sayo mo. Ano ba, no? Hindi mo to. Ito ka nga ito ayam. Layo, tingin nyo. Galit na galit si Bimax. Kung guloy. Isig si Bimax malungan na nagdurog-dog. Si Bimax. Rugi.
Toy, binoto niya siya. Ang lahong ipin-tubig. Ano po, man? Yung Ay! Sheesh! Doon. Para ini bulan dunia yang apa? Lima kuah. Bulan pada itu lima kuah. Kita tadi lima kuah. Main. Main kita belum gambar. Nada darah. Para visual. Ay, basta. Kami na ba? Ano ba ang kasumboy? Malatak sa agad. Keluar. Ano mo na? Malak mo lang sa Ano nga siya? Ano po yan sa tayo? Siguro na hindi mo na kay madam. Yan. Iyo. Mail. Kasi mo naman ka Mail. lang. Mail. Mano, Wala ka ano may sa gold. Ay sa silver na ano yan. Bumalik ka na nga. O yan o. Ayan o. Gabi ka na sa ID ko, ay PNCO. Ngayon no. Huli sa sampring. It's like kawal to ang ano, solid plus na yung Ano ka man ito? Mas bata kami, aga pa pati. Tapos baga, kaya ka sa bayan ulit ka, ano patay na. Yung, sabi ko siya. boy, ano boy? Ano ano ko boy, ito to. Ay, putang hayo. Haligaw kita na Ay boy! Agaro mo kayo sa bulang. Magkawat ka, wala masingay sila sa agar. Nagkuhan? Manat man sa napi, man sa nalaw. Araw mo sa bulang, sana sa bulang mo. Hindi mo ang bulan ko. So, alam mo to, pag ano, makakasibin mo, sa bago ka mapayro, so may mag-automatic ko na kami. Piso kami labas. Dapili kami. Subli ka uta. Hindi rin mo pag-ibig. Balik ang singko mo. Pagkarina sa singko. Nagkakaw. Ano na doon kami? Ano lang kami? Naligaw kita na yun. Sige, yun na doon kay. Ako talaga sisip kung ano lang kami. Sulo-sulo kayo nga. Oras. Oras. Kami. Ano na yung pinatawag? Oras. 76. Ha? 9. 10. 56. Ayun, hindi ko pala nito na ko ano yung... Nagkapoy ko na 26. Away din po. Hindi ko ba ito na ko... Paano na ship na oras ship? 7:56. Ay, Diyos ko. Ay, bangado ka. Sa ano? Ano minusira mo mo? Pangingayip mo, parang pala. Saga ko parang kami. Ano kakanta nila? Tumula mo yung kakanta may ano? Hindi sa puno yun.
Miso na pa sa Bahan, baka lang nasabi ni Chris sa ano mo, tarong bilaw. Kapasak mga susaro na iba, pinalitan ko mag-gira. Di ba? Ano Chris? Baka lang sa tarong bilaw. Ano mo, Grace? Gis daw. Olmo. Ano Chris? Baka lang sa ko yung bilago. Ito nanduwa, gisa na. Oo, na. Chris. Pero dapat din yan mo bayadan. Hindi ko taka. Palikatan ko yun. May kurto. Ganyan ako sa duwa. Ano, duwa ng bilog. Pwede mo na itapos. Tapos, ang sarap, pwede mo saray. Oo. Ilag mo video. Tapos, pag napasa ini, di palit mo, no? Bago yung pa ito. Kaya pala na daw ako nito. Pa sa... Kaya ko pa ngayon. Pangal ko. Masang ka na po. Ano? Bago ka na yung Nagalagod. Duwang bula. Nagalagod. Ajis. Ay, ban. Ajis sa ro. Oo, duwa na bula. Lalo pa na bula. Tapos saga mo bayadan. Hindi, masabon yung tinaaw. Bakit na niya tapos kala ko siya tatang kasuban yung bulit-bulit. Yan, may wala mo na. May ibang panso. Sa kaya sila, nakaulit pa kaya. Hindi ko magamit. Nadayot magkapupang. Ano yun? Nilapit ko ang kaputan. Read. Lang ano, mag-apista doon dito. Banggi yun. Ang kano. Nahiling ang ugat-ugat. Sabi mo, pag nangyayat pag gano'n wala ula. Wala, hindi ko mapigil. Nagar-gani. Nagar-gar ka. Pero nagar-gani niya. Kita mula sa inyo ngayon. Patong na ito ni Argar, yung kasal ako. Ganun na kape ang gano'n. Gagawin na tayo. Pinatay pa dyan. Pinatay pa dyan mo. Sabi niya naman hindi. Ang sabi ni Kim, parang si mama ko. Ang sabi ako yung Jimmy. Isa dahil ina. Dahil ina. Pinapasa kaya mo. Pero kung si mama mo siya, ano? Putol mo sa mga pag-tiktok. Iyo, sabi niya mo, tanda si mama niya. Yun, si mama niya madyo. Para ulo ko, may tinatagbo. Ano ko? Hindi mo tayo technology. Basi sabi ba, ilugo ko nga po, pag ako nga, parang magalagagi ako. Igaw ako, ulo ko nga, yung pa ako. Parang nakita nito ni mama. Ama yun daan, wala, line daw bulan na hayop. Nasasakyan na naman ini. Sabi ni mama, sabi ni mama, wala ka na bulan, isasakyan. Kung yung ngayon din naman nag-awad. Hindi naman nag-inusin ko pag hindi pag-aga. Sabi ko, tapos pag minsan ko naman yung sila. Kotse. Natamano ka doon. Ako ba kayo? Sibo niya, kumali ka ba tayo mo? May bago ako naman nabansag. So, ano niya baga? Picture pin. Inano ba gano? Itong, inanati Adim. Little Princess! Birthday niya baga? So ano? So, cake na, ano yung pakal si mama niya? So, cake na talo. So, ano? Si ulo. Ang lapit ko. Turuan nga, pero si ulo. Skateboard. Nag-skate doon sa at magbaralin ko. Ang skateboard. Skateboard. Siguro dito sige.
Iginal to, so dali may pinalo. Si Ada. Si Jake, hindi na Jake ang absoluto na to. Pati si Tinilo. Kung oras mo, ano baga, si Boy. Sa tugang baga ni Boy na yung pa. Kung dahil kayo ito tinuro, dahil mahanap ni Jake si Tinilos nyo. So, puno baga ka-bench. Kabinje. Tapos, tinapo ko nga, giplijik sila tulasag niya dahil na nakuha, ginapunta si Tinilos niya. Nawara na niya na dahil hindi na nagbagsak. Tapos, Luman? oo, kabinje baga sa may polo ninda. Tapos, Maria, yung laso tulang ni Buboy baga. Kaya nahiling, sinuro. Para ulo kulo, may mahibin na si Jake. Gawa nung nga, pangigkuha nga yung makuha. Hapon baga kami, hapon baga. Ano to pa flavor? To pa ng flavor to? Ya, sign. Wala na no. Wala na. Ulit rin ang nabok. Agbo! Di dua. Sarong yun na hindi. Ano doon lang. Ato na 2-5. Pacholi no. Hindi na ako naning tulimin. Ito. Reduce na. Reduce na. Hindi mo makawas. Hindi mo makawas. 2-5 baga. Ay, apat sa 2 sa imo? 2 sa imo. Pagod ako nga. Sigan. Sigan. Ano yan? Ano yung bakalan mo? Tara. Hoy, paanood ako. Sabay. Oh. Masabay ako. Orang. Balik ka, Jake. Para man ako ba, pamauusan ako. Bala ka, bastay ko ako. Wala naman. Kapag sa kuya mo ka. Ha? Pag wala na nga yan. Pero yan. Tugos dapat sa kuya. Pero hindi Pag wala, tiga. Oo. 2-5 Tuluyan ka na. 2-5? Tugusin ko. 2-5. Ulo na. Jake. Salong. Anong makaulo ka ng bakla? Siguro ko siya inasway, PK. Mura na siya magsayaw. Kuhaan, ginto. Ginto. Ay, friend, sila nito kami. Boba na mga yung pigda-dancing lady ko baga kasi tas binakay ko, siya iba na ba kayo dun sa duwa. Pagsiring sa sa gaba, tinapok ni Jesus na lato niya. Hindi na nagbagsak. Tapos sinapot baga ako na alay, para ulo ako sa ayo. Nag-arpan siya kasi di ko. May dara-dara na sweat na ano. Bala. Raul. Napang itugulan nito. Logi. Ha? Napang itugulan. Sa unit. Mo, mo ko pera. Muna lang. Pero pagtalak sa Wala sa pagpipording mo garo na di mo nagkabanti. wala do stop. Matagaso na pa ano, garo na ano. Iba man niya ba ito? Wala pa. Garo na bulten. Ano to? Ano to? Arturo? Yoy, din ko manan. Anak. Lulapit ko may ay, puro na kasi ng ultra. Di ba na dapat ako? Gusto mo to yung boss. Ray! Kinamloan na, tulo na masunay to. Ikaw na to. Buko talaga ka. Sabi ka nga, kung wala daw ultra mega, sabi ko yun. Ano kami bear? Kami bear. Anyon nino. Amo mapal kami bear. Gawa. Yung tumo ka John nino. Ayop pero din sa bungin niyo. Natamang ko rin, natamang. Katani. Ay.
Kami bear kasi rin pag mabakal kami bear. Alam mo, pahagad. Bakit hindi mo ito usap? Ano? Mag-aal ka pa kami dito. Sige, ano ba ano? Ikaw? Nakalit ka rin yung tao. Pasaro-saro kaya. Yung what? Nakadulat dito eh. Like what? Hindi mo na kasama to. Ano po? Ako na, tigdi ako tigano. Na ako si Tiniko. Nay mo, tigarugan. Yaw dyan. Ako sa buong. Ikaw na na. Nagag, ano na? Yun Yun ang na. nga, Yun ang bagong bukal pa sa ulo. Iban. Iban. Mabakal na. So, ano niya? Bilog. Ano niya tayo? Bilog. Bilog. Kuya, nasa na? Kuya, nasa na? Ito ba? Wala pang-anit. Anit ang ulay-bulay ko. Ito na po. Baka ako na kaya kung ang pang ice candy. Tinulong na din sa plato. Tinulong sa telyo. Bakal sa kuya mo ko. Patubliyo. Mayroon mo. Makasap magat. Kani lagi. Ano sige. Yung ko na nagtabi ka na mag... Oh! Natutulong sa pula. Ano na gamit, Bel? Ito po ba? Nangyayat na ito may kandang pampasaha. Alam mo yung pang-bag ka kay Iban. Kaya tinaw mo. Kadamil! Sabi ka kung umataw ka na dito. Mawali na kita yun! Ha? Madal ka rin sa kalin. Baka kung mga binuran, ano? Ano? Dahil mo hindi pagbukaw niyo, takbaro na yan. Pabulong ka nila. Ano nag-set tayo sa okay! Ano ang mga ayos? Hindi pa ako bawal. Baka may hindi sa ano, gawa na sa likod na hindi pa iyaw. Yan mo. Nanti mo na sa iba patay. Ano yung sigaw matay? Ano yung Maba, wala ba? Ano na naman? Kumaguan. at na, Hindi naman. Pinko. dato, Pinko. ito man nasabi sa wala, dato, at na. Ule bere.
Nagkumato. Pre, mas makakal, pre. Nagkumato. Hindi, hindi. Ako mo, block ko. Bali na ako, block sinitag na ka-idlis. Yan mo, block. Yan mo, block. Block. Ito, block. Kung hindi ko block. Ano yun? Wala tas mga pinabakal ko din mga kung hindi pinabalik din doon sa molo doon sa ako. Sige ako tumulag ko ng kaya nga. Yan yung bumulan. Ika madilot. Ako pa nga yun. Ang pinagdal mo, ang pinagdal ka ng trabaho ko. Ang kato? Ang tamaan, trabaho, Murang-murang at naglulak-ulak ang ano, gumanan. Yan ang sensi. Ang pinagdala, ito nabili ko ulit. Okay. Bakaw na nga, yun. Pangalit ko, parang mo. Gana? Salta. Ibu, ano nga, hindi ko pinakawat na ayos ka? Ano ko? Balat na ba? Sulit na ba na yung sa akin sa pamukha? Doon. Dami ka na naman. Di man at mga pa din ay balang ninyo. Ano lang? Hindi nyo Ano pala ka dyan? Naglato. Ha? Naglato. Gusto ko naglato. Right, kung ulo, gusto din. Naglato? May mga hindi ako dito rin. Wala ako. Ay, na nga. Wala. Lagi dyan, mami, gila. Hindi ka nga ayos. Hindi ka nga ayos. Hindi ka nga ayos. Baka wala akong nila, mga cellphone. Diyan, nakasasay ko lang. Hindi ka mag-cellphone. Then, mami, nansabi, then, manag-ibon. Tama. Mukha yun. Lemon. Parang ako inilit ko. Dahil, narutog pangat mong drive. Dito ko dyan nga yun. Check ko nga. Nabutunan. Ito pinutunan. Sama. Kulay-kulay mo kaya. Kulay-kulay. Hindi ka nag-live, kung maganda ka mo dyan na. Ilang natin siya sa lunahan mo. Ano bro, yan, ano ko naman ka diyan? Para doon, ay ko tabi nito lang naman. Matin na, hindi na ko. Ano bro ka, ano ay bon? Ano bro ka? Hindi mo bingat ko kapulog. Ito? Ay para mo, nakikita na. Milo. Ito gusto yung mga ako nga yun. Ano yun na ito nga? Ito mo din ako pala nag-ako ito. Hindi ako na nga kung nataon ng photo sa mga ito. Tapos po, mga ito sa mga ito. Nagkakita na daw pala. Alam nga nito, hindi ka man na pamira tayo mga ito. Ludo ko nga, kung nga nag-vote kayo nga ito. So ka lang magtaka dito sa Pakaw. So ka lang magtaka dito sa Pakaw. Yung wife ko, ako ang nag-vote kayo ito. Hindi ka man na ikangay kang mabluyot. Hindi ka man nag-rebound. Alam nga, mag-rebound ka nga ito may ano, may lugod na pilis mo nga. Lugod din ako. Kaya hindi ka mag-rebound pa daw, gawa din pa rin ko. Paris ko ako ito. Pero ako nga ito sila lang.
Yan na tayo sa saga ko. Ulit ka na! Alam na ito. Alam na ito, brad. Pakapusta mo. Sa kuya na, masabi na lang. Dito lang. Ito ka na, Yug. Siyempre daw ko sa'yo mo. Ano, ka ba nga? Ay, Yug. Yung ano, tanga nga. Na! Ano yan, sa 5 may tata. Kung nilay sa'yo mga ito. Yung ano, ako ito. Ano sa'yo mo? Ito, ito. Ay, so, nakakamang giraray. Manggilalay ako Doon ang hal. Ito na bagay ba? Wala ka ba? Hindi naman. Imbis magkapirok na. Lagon! Makakay na pala. Baka na pala yan. Lahi ka na? Makakay na rin. Lahi ka na? Ano pinakakamit nila traffic light? Hindi. Ikaw na. Hello. Wala ka magpatapon. Dito bon! Balik mo. Dito dapat kita tuloy. Ay, bom. Ang nasabi sa wat. Open man. Dito ka, dito ka. Diyan, ano yung hindi dyan? Kasulatan sa itan ko. Nakakautin niya. Ano? Ito na ka pa na ano. Ito. Oh, Jay, Jay. Para daw. Hindi niya hindi ko. Wala na. Hindi man kailangan mo tagun. Gusto na hindi nga libro. Wala na. May kuwan ha. Wala. Magtubyo. Yusin ako muna nila. Para lagi nila. Para lagi nila. Ito ko nga ang kaibigan. Kami siya nga yung ka. Kaya rin na kayo siya. Hindi ko siya. Ay siya na yung tulong. Ito ang kalabang dali yan. Pwede nila. Makausin naman ako.
talaga din na sinuwa. Eh, di ba di ako makakarinig ito? Yun mo ah. Butsi. Ay, messenger. Payload ka ba daw? Paano ka daw? Yan na! Ay, ito. Hindi ka pa nga nakakay 8 to 8 TV. Putang hayop. Sarap na sa nakakaayos. Pag ano ka daw, mag-like ka daw. Nasaan mo na? Ayos. Hindi ang nagkain. Matay Ay, pa. sige, yun.
Nagkabot sa ano, klase. Hindi may klase, buhay yung klase, kayo mo nang gagawin, so ano. Ako daw ba? Ako din ay, ano, ano, ako daw ba na? Oo nga, Uy! research mo. Teacher. Leo. Ano? 160, Yes, Reyes. 160. 160. Ay, para yan, langan, pera na may pera pa pagkakuha ni Pina, Wala. Hindi na kabla. Wala na. Ako na ka na-try ko. Try ko na. Lahat na ng bagay. Sa short, one inch na doon. Uli ako siya na. Yan ang gusto ko na ako. Anong ganayayip ko ba? Mas Ay, ko pati resume. hindi ako kitangayip ka. Gagawin ko ang Tama, tayo gusto rin kami. Yes. Hindi pa ano. Sabi niya Gio. Parang mo tayo sunod, okay? Ay, ito talaga. Sige.
Ano yun? Madam na kapag-iingat tayo. Kayo po, di kami puro pag-ibali. Sige na. Sige na, lugod. Sige na, lugod. Nagano? Oras na. Sabi ni Gio. Okay. Madam na white tayo. Thank you. Sabi ka nga yun po. Ito, bilhin niya. Bakit mo siya lang? Kasi siya ako. Mama mo, mama niya. Mama mo, Gi. Pagkatso doon sa mo. Ang inyo mo tayo. Parang si dalawang mga. Si Mga ni si Bang. Si Mama. Bang. Mama niya. Si Bang ako. Mama niya. Pagkatso doon sa Mama mo nga ni. Mama niya. Ang mama mo. Dalawang tayo. Pag-ano daw, pag-ikaw siya ba? Mama mo nga ni. Orange screen mo daw kayo mga ito. Out. Ako, sir, 1 inch eh. Para pag-rebound. Yeah. Diyan din pala sa rebound. Magkano magtaliwa ka mo, tabangan mo. Pag bilhin, araw na. Panag niya ng market. Pwede na ako sa billboard. Ay, ano ba? Kaya, tabangan mo mga Kasi hindi magtapang. Klaro, hindi mabang masala siyang magbaba ng mga gulayo. Bugak ang ayip na dito ba daw? Ay, putang ina. No? Naman, Jay, sabi ko umura kung ka, pag tiglakaw mo nga, di tabangan mo sa sino mag-alis sa aking gulayo. Kuya nga, yung sabi ko, nagatabangan, kaya nga ni, sabi ni Jeremy Kerr sa nadaan, hindi ko, hindi ako, may gusto niya ako, Jeremy, May gusto mga na. gani, kahit tambok na yung pipilit ka dali sahod, tambok ka naman pagalis si Ma. Gusto niyo doon nga rin niyo, balik, inabalik niyo po doon yung pag-ang tapos ako, hindi na Seyo, Sabi niya po yun. ataan na, ataan na, elevate, love ito. Or, eh, hindi lang, hindi may balan. Hindi lang ang natanong ka. Gusto ka doon na hayop ka, para nasaksak ang ano. Ipasa mo na yan, yung mata mo. Ano yung pa niyo? Ikaw daw, matak mo baglaw.
Ako ginawa ko, good boy yun. Nilagyan yung bagla. Sure. Yun. Ang ganun bagla nga eh. Paano mo bagla nga eh, pag-good boy? Nagkatapos ko siya nga eh. Huli sili ko. Okay po. Paulitan. Tuloy na ko. Ulit ako boss. Good po yung pa. Pinsang brigade. Nagpas! Pero doon, nene mo na sa audio. Utang na yun. At nga, sa ko yung bayaga. At least na ito, pinagana ko naman ang bawat ko. Iba, manito. Pinagana ko, pinagawa daw na making nagawa na ano. Anong bitugang mo yung bismari, tapos may magkawat na dali mo. Tapos sabi ko, wala nang ano siya ang tuwala. Kaya ako siya nag-isip. Wala, baka ang pagkalilim. Wala, baga, nakapasana ko marami. Kasi iniwan si mama yun. Wala nang ganyan mga dito. Tapos sili sa inyo na medyo. Okay? Tapos dito ba? Yan ang bagay ang bawat na kay Jao, diba? Tagal-tagal ka, Jao. Uling ano. Hindi ka magparang yun. Kita ka na, Jao. Wow. Sabi ni Buda. Kita ka na, Jao. Huwag ka pa ano. Ano ba pa, Alex? Hindi siya na. Gamit ka nga. Oh, sabi. Ay, ang ganda ako din din. Pinagtira? Maganda kayo mo man rin. Magyan ako sa akin. Pero may sarap pa yan. Ako, pulo nga lang po. Wala ka nag-stream ha? Wala ka kwarta ni Publiko na bigita. Wala sa tiyo. Wala ka. Maganda may bandrin. Iyo, anong paka-reservan? Yung reservoir may ka. Pag-shit, pakadok mo daw. Ha? Ata, syete. Yung mga nilalag na. Ang sa'yo mo? Okay, medyo mag-chat ka, Jay. Doro ka nila. Yung pirmano. Yes. Ay, puta na walang applicant. Pwede na tayo. Hindi mo na naligaw na nagdagot ka. Ano nga daw? Ano daw? Ay, makaya na. Isla mo talaga. Ay, pwede mo yung ano? Ano, nag-space space ang Nakabold red eh. Yung number. Ay, number ka. Ano ba ba? Hindi kasi agaman lo bigama akalya libig. Uli lang. Iba ko na. Asa ang ay sa babae, yo! Pakasupugong ka! Oo, ako ba na gusto ko itong feeling. Tapos libre mo ako. Suyo! Jepir, ang ay. Play! Apag ka, wala maglaw pa na da. Ay, sira mo. May sira. Kung siya, kukontrol pa din sa akin. Hindi ka rin kitulod.
Ano sila kita? Mga Philippines sila kita. Mixing match. Wala man. Para ano? Para 75. Iyo. Para 75 mo lang ito. Hindi, yung sabi. Iyo. Ano kita? Tumako na mag-ibig Sandun muna, tama ako. Ano? Yes. Kurang mo. Ay, Hello? pag nagtagano mo lang, ay natandok, malabas na. Basta ko. Mamix kita, mamix. Magiging ka mga ano ng mga sport. Para ano? Pwede mo gusto mo ba? Ito. Para pasunod na. Iba ang ako niya. Ay, mag-iba na ito. Kayo na kayo. Balik ka sa akin. Hindi ka pa mag-iba. Wala na mag-boy. Ay, kaso may naglayo. Meron na po siya ng guys. Ano? Spider-Man kayo. Bakit mga lago? Tapos mga lago ba ka? Paano doon? Paano doon? Ikaw, pagdawa na niya ano? Ilagay dapat ito mga sa lao. Ay, ulit sabi. Pero hindi naman eh. Pero hindi parang pinsa na may alam ng tubig. Pero gusto mo. Pagkaw ko lang ganito, may nakuha. Pero, Yan sa'yo mo. Bako makaipansin mo, bawang kapangaran, that good, pero kaya yun, pag mga bata. Ano ka naman yung kunti yung course? Ano na ito? Dati Pinisan ka, baka makuha sa tao. sorry. Ano ganyan? Ikawan ba ang pinagin? Tapos ano nga din, so, manok-manok. I think the one sa Ay, may natalang. Hindi, yung sunod na tanong, so kawan. So, alam mo nung sugar, di ba? Sabi ko na, ano, nagplata ko din, tapos nagbabayo. Ano sa ito? Ito, ano? I learned a lot. Nag-busy mo ko na doon sa ulo. Dahil computer ako na doon ako. Para. Ang piso mo na ito, mabulot ka ba ka? Yung mga pinag ko sa natin, meron po Makakay. Eh, ano nga dito, sa bulot-bulot, pinagagi ba ba ka kay Drizzy? Kaya siya naman daw. Hindi man tigbakal, nagbubulot lang po. Nagbubulot ka lang. Pero at least kung may piso ako sa makabulot ko, hindi ka nalugi. Nakapadako lang. Pero di man, si mga nakapakadako lang. Kahit mga wala ko.
Tapos nakapan ako ulit siya kaya ano, One each. yung mga kaya guys siya. Yung galing na kampo lang po kayo. Bakit niya iniinita? Mura ko dito. Happy face. Napaan ko yung mga napaan ko ba? Nino, basta nagpada ko rin dito. Alina mga kaya, happy o pa? Pag nilita ko rin, nawara mo tinanggol. Kung ako din, manamay. Pag-aaki, hindi pa nilita ko. Oras mo na lang, tangik. Oras mo na lang. Gari mo dyan na tigo, tapos ayaw. Sa ano ba kayo? Gitig, pag Lock mo sa labas sa mukha. pag sabi, Modified pag back. malapakit ka, Comeback dito. dati ba kami kayo dito, step pa pa, kami dito binibili sa alip. Pero ano yun? Ano, I am really. Sinampat ka ng oras. Tama kayo, gitig ba kung ha? So, gusto niya ibigay, ano mabulay, ano mabulay, ay ano, maaari, dapat hayop, buhay, kaji, maaari, mabulay dapat, baka dyan, maaari na, Ang salamis pilit. tawa lang din mga sa ulit na yun. Tawa ko kayo mga sa panagpiliway ko. Ay, pag nagkaki, So, kita kaya. So, your, ha? tawa ko siya. Ang nag-ano kayo ito, ang nagmaro kayo ito, ano, nakulaw ba lang ito? May laing dito. Paano kung wala? Kasi ako lang. Nakakita sa advertisement. Ano, orange? Salamat. Or pala siya? Pala siya. Bigyang moral ko dito. Gusto ko din magsasabi. Paano na ako pababa dito sa room space? Gusto ko muna kayo dyan. Okay, ako. Saan ba niyo? Pero, Para, Magkano mo ipagsarangan ko yung kapityaran? Tres? Wala, tres? puta ka na sa isang mga. Oo, ang lahat ko sa pa sa tres. Ito ko po yung sala kayang word. Itang pass. Ito kay madam. I saw your ano, wala ko man mga bulan, gusto ko ba pag-iako. Wala bang kumbaga nagkaano, yung ba, hindi ba ganyan ba masubak? Magkarang ako, sige mo. Alam mo, hindi ka maging pwede. Waling dyan. May sila ka pa dyan, hindi ka maging Yun sa'yo. Ay, po. Hirap pa. I saw your Advertisement, advertisement. Yun. babe, Di mo na yun na eh. Your hindi ka na maging dyan. Hindi ka na magklase-klase. Tapos na, masaya. Yeah, hindi ka na magklase. Just a pool. Hindi ka na magtawag yung mga kay bakla. Si bakla ba ganun siya dito? Tapos, hindi man, taas-taasin ba lang? Pero, isa dito. Dapat din, yung mga teaspoon. Oo.
Tuka, ay ano, tukaw. Bakit yung kulang dito? Good day, I am Miss Maria Pilipinas, OFC, kapilian kami. Iyo? Diba na kami? Diba na sa kaya? Iyo? Hello. Kaya ba ito? Wala na, ito Ikaw mo makatanggo ko. Ikaw mo nakatanggo ko. Oo ko? Why? Ako na ako ba? Paano ako ko pwede? Ang estate ko pa nung list Sa Tagal. Mawalin ako sa Manila. Ha? Hindi mo na sa Manila. Di ba nakalaw ka, nakatugaw. Paano mo nito? No, hindi ako pwede mag-inom. Palagi Ano ka nakalindo? Strength of my... Strength. Kung ano mag-isa siya, pag lang ang tapos. Salamat ka. Ayaw, ano mo kay... Bubok at Ay mo kayo, estate Natang ko. kasuano, Ano ka isla? Sa kaya, sa lawan doon na. Ay, nako. Hindi siya ano. Wala mo ko rin. Ha? Pretty ugly. Ako, ikaw ano mo ngayon? Pretty much. Ano ba? Pretty much. Ang maling pala. Ano siya? Ano ka ba? Wow! Pangit ang siya. Pero today, guys, ay, hindi sa ako may space, so hindi lang ako. Hindi lang dahil. Good day, I am Chris Bayon. Ilaw mga Chris Bayon sa na. Pagal na ay mga kapalaba ko. Ito pa rin ang mga ito. Ano siya rin, Josh? Ha? Ano siya rin doon? Na ano na ko yan? Don't stress. Pwede ano naman na lang? Anong, please ask me, I didn't have that there. Di siya nang Sige na. Di ba mo? Actually, ikaw po Ano sa na lang po. May malaga ko. Hindi na ako. Ang galing dito eh. Kasi ikaw po na lang. Actually, i-erase ko doon sa number. Kasi ikaw mo, actually, ang gmail na po. Sabi, ano mo din ako? Hindi pa nilagay. Ito po sa yeah. Sabi, mawa din ako. Eh, oo mo po eh. Hindi po ang ano. Oo na yun. Dapat kaya mas space yung mas space yun. Arbo ka naman. Sobra tayo. Yan, mas space dito yan. Yan,
Boleh ka ba? 500 ini. Tres. Tres. Ay, nawala sa pangarap ko. Ay, ano ba yan? Ano, nagtiyo. Ano na? Kasi yung bilang ito na yung aplikante. Yung pwede ko na lang. Sa baba. Aplikante. Gold. May hilo ka mo? Gold. Next naman. Gusto ko lang yung hilo. Hindi na lang. Laro. Basket mo. Mga rin aplikante? Yes. Meron lang sabi. Ako, ano ito ba yan? Ano ba ito lang? Japanese. Ano ba ito? Panin? Ito ba? Ito ba sila? Ako man. Ako man. Ano ba? Friends. 100 pa rin. Magkano kung ba siya? Alam ko, hilo. Imbis ba ako nalagog? Lugog na. Wait. Pwede na ako sa'yo. Ano? Ano? Yes. Ano oras ka? Ang bilisya mo. Wala daw. Kamusta? Pwede. Ano daw kung hindi ka mag-review ako na naman dyan? Okay. Okay. Ha?
may bridge pa. Sa may bridge, wala ibang daanan yun. Sa may bridge, kahit isa lang yung nasa bridge, abangan lang. Doon yung dadaan. Ito na, ito na. Tumutok na. Sa may tubig, sa may tubig, sa may tubig. Ah, patay isa, patay isa. Alam, alam ko. Kaya mga nagagi. Sa may bridge, isa, sa may bridge, sa may bridge. Ito na, dito, dito. Ano lang, bala pa, ako dito. Katama ako, halo ko to ah. Sama dito sa akin, isa, sama. May puno, ayun. Wala na lang. Alam mo, sino pa, wala nang bala. Bako, sinabi mo, magdura. Dewa na, magdura, para, chukol. Ano sabi mo? May bago ka. Luna to para yun, oh. Luna. Gago. Wala kasing nasunod sa akin eh. Sabi ko na nandun eh. Luna yun. Sabi gilid. Ano? Ay, putang ina, ba't pa kayo matras? Lugi na sila. Ayun, utang mo. OP, nandiyan sa may gilid nyo. Sabi sa akin. Yan. Ito na, patay na. Sa may bridge na lang. Yung nasa bridge na lang, yung nasa bridge. Ayun, gusto. Sabihin pa siya. Gusto ko hindi tumis. Parang nandito ko. Pero buhay. Wala na ito. Baka lumagoy. Huwag na kayo atras. Defensa nyo na lang yung inalim mo. Wala nang dadaanan din eh. Kaya niya, kung meron ko na. Yan, tutubig mo ngayon, wala rin. Game mo. Uluan mo. Tumitas, sige na, luna yan. Ay ko, gusto yung pag-ibig. So, si Jen Mesa. Ibutan nyo na dyan sa bundok. Dito na yan ah. Dito. Ano ganyan, kira mo nyo? Gila, huwag mo lang makabiti. Ano mo makakita? Wala. Ano ka na nila? Ano ang gusto ko nila? Kasi yung kasama mo. Ayun sa taso. Steady yun. Kaya mo doon. Shoot kill. Digdi kayo. Yan, nag-shot ko. Ganto mo yan. Sabay. Igutan mo na, 3. Sige na. Yan, akitin mo na. Ayun o, sumigilid. Isa na lang. Nice one. Sige na.
Harap na ito ni ano, sabi tango. Nice one! Sheesh, muntik na. Bang, bang. Songgang wait. Kung ay siguro na ako po rin dito. Gusto nila ako pagkasabi. Ah. Ano ako? Nega. Dokon na akong bala ko ba? Okay. So ano, potential po dito. Ay, ay. Baka man, kaya na ito. Cancel. Okay. Dokon na akong bala ko. Pagkakano mo talaga po, kung lalabang kayo. Magano kaya sa inyo ba? Oo, mga. Ano yun, di ba? Pati ako kung pagpapit.
Nagkakad. Yeah, it's Yan ang parte mo. Bakit yung gusto na sa baliyo? Okay. Sa baliyo man siya ng baliyo. Sa baliyo man ng baliyo. Kapag ikaw na po, minahal pa ako kanta ng mura doon. Eh, gulo ko talaga. Gulo ko talaga. Ano yun? Isay. Dali ka lang ba ako? Okay? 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 Sa pakinggan, kabisado to din natin sa pakinggan. Okay? Mag-ano daw? Mag-rap. Hindi ako marunong mag-rap eh. Mabilis. Bago ka pa din nagka. Hindi ako marunong mag-rap eh. Slide lang. Kasi yung rap ko kasi, sabi nga kasi mabilis. Nagkiriba ko kasi yung tono. Like gaya ng duyan, iba yung tono ko doon. Ang ulok, hindi ko lang may gadget ka na iba. Saka pa may ulok ko dyan. Yan lang. Dali yun. Dali yun, ang bayaran mo. Ayos na naman. Dali yun, ang bayaran mo niya. Ayos na naman. Pag nga sa akin daw, pura daw ako cellphone. Mag-gusto rin ako. Kaya niya ako ang ano. Putang yung bangkot.
Yan ako. Sabi ko ano, pag wala akong cellphone, ano na ako, sabi ko ano, sabi ko ano, wala man po eh, bago kaya. Kaya ako nag-train ko na, nag-iwag ka pa, Pati naman mo kasi bago na check ko, lalo yung kamag mo iba. Ay, hindi alam pala ako mabilis Kung na. ano, kaya na. Ako nga yung sabi-sabi ako. Ito ako nalulungkot. Ang bakit mo po yun, no? Kung hanggang ano, sinusubog ako, tapos lang sila sa kanan, nagalat na ako sa akin, delivered ko doon sa akin. Tapos hanggang sa pagbubuhay ko, tapos hanggang ang maraming na kami na, hindi mo nag-itiwan, sabi ko, feeling ko, inasa ko, sabi, ano, ay kayo, nabasa ako nito, so, sabi, ano, kung may iba ka dyan, ano ito, kung ano ko na, kung nag-iba ako, iyon, I was 3 years old, pero dami na akong kumakain ako. Hindi ko kanina mong buka ala. Kasi sinong na yun, kaya ang bigat ko. Wala. Kahit ako pa yan. Sabi niya, no, Demon ba kayo ba? Nagkali ako. Ano pa na ito? Malam po ba? Ano ba ito?
Ha? Wala naman, takot na. Pero ano, mga 1 week ba, kami mga dito sa tama rin. Hindi nga, sige na, manunod. Sige na. Ano? Ang dapat mo talaga. Bakit ako ano niya? Makita ako na. Makita ako. Yung nickname mo kaya no, Polisa. Hindi naman ito. Kasi nakumarit niya. Yung ano, apelyido din ako yun, di ba? Ni Joseph. Diba? Ano yung, di ba yun ala? Kaya nga. Ano ba? Ay, naku, naku, talaga. Project na matutulog. Pero pag ano yung magpareho. Para nabibigay sa klase. Hindi na nakahuli. TikTok mo ba? Nahilig mo sa balita. So, nakikita mo lang dapat ito.
Pag ano yan, ako nakapot. Sinungaling yan, di yan totoo. Ayun. Makalang ito. May din ako sa mo. Napon mo ang ikaw. Napon mo ang ikaw. Napon mo dapat ang ikaw. Pag nalap mo ang ikaw, pag nalap mo ang ikaw, libro sa kasaya ang ikaw tinawan. Pero pag di ako libro mo, dapat ano, pag 5 minutes lang din mo nahanap, ang libro di kaga, dapat na-exam na 6, dapat na-exam na 6, nanap mo yan. O sige na yung point na yun. O di mo nahanap. Ay, kung dapat yun na ano, pag di mo nahanap, di ba na ako pag nahanap mo ito, libre sa kami question mark, pag day, ako libre mo, gawin mo na, yun, bawal kang ginalaban, ano na kaya nalik ko, buddy? Eman, madaya, nara mo na. Ako na sinayyan ko na sana. Ako na sinayyan. Ara mo kaya, anak na kayo. Baka malahan, baka malahan yung ko ni Prada. Yan. Magala gabi na. Hindi ako kaya, tigilin mo sa comment. So, alam mo. Baka joke. Ay, dapat pala, ipag-save ko. Hindi, mali, pinali mo na sa comment bago mo yun. Otak ka pa. Kaya na dyan mo, hindi ka mag-ibig ako yung sa nagapa. Kaya ang mga ko. Libre mo ako saga. Libre mo ako saga. Libre mo ako saga lang. Mix and match.
Wala ka, terus waktu hari ini Pumutok na binigyan niyo ba? Take. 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 Question mo ko ah. Question mo ko. Wala. Basta may question mo siya kaya. Then one. And question mo siya kaya. Eh, baka kasi hindi ko rin ako. Ha? Wala, masarap mo po. Okay. Tingnan mo din po. Lang doon. Dali mo na. Ha? Adriana daw pala yun. Wala. Akin yun sila yun. Sige mo nga sila. Sige mo nga sila. Kaya akin yan. Akin. Sige lang. Ginadyo ko sa bumpran. Iipitin niya. Ito. Hindi Tagalog, dito sa Pilipinas. Ano ko man dito eh. Malik na yun. Bigla mga naliyo. Aliyo mo, pag inali mo, pag inali mo, na ulit yung alam mo. Wala mo. Ano. Pero, balik. Sige, buhay mo pa rin sa ulo. Sige, po rin sa ulo. Naka-audition ka. Naka-audition ka. Naka-audition ka. Teka, balik sa ulo. Nainig niya. Nila pagkaya, pagkaya.
Pinsan mo, ay, sige, ito God, ano na God? Pag pinsan mo, wala. Pag pinsan mo, pagkakata ka. Pag pinsan mo, electric mo, pagkakata ka, wala. Ayaw pa, ayaw pa. Hello, apa pala? Okay. Ayan sana. Baka nagit na. Baka mag-iwas ng dami. Nilagay ko na pray pa, nagkakaraw ako. Ganun na ako. Wait, wait, wait. Wait, wait. Para may ito pa. Hubay ka ng lugar. Hubay ka ng lugar. Nilagay ko na. Parang nagkakaraw ako. Ulit ang lugar. Yung kaya mo yan, nilagay mo. Hello. Ay, sama. Kasi nagkakaroon dito.
Kaya kung nagadong matukto, Man, siyempre. tutukto ka mo. Kung ako duman, naman ako Hindi. ka. Okay, bulitin. Okay na tayo mo. Eight. Eight. Ini sila kung ano, kung bisis ng weather. Kaya wala na ako, kaya nakatampang yun sa naman. Ay, di ba rin, di ba rin? Hindi mo, hindi ba rin? Tama na po, boy. Orang di ngomong medit ini. Itu di kerja. Iya. Para, milit ka kayo sa akin. Hindi, gusto ko tatangan nila. Iya, basta kantal mo. Kantal mo. Ano sinasabi mo? Masarap na tayo. Anong gusto mo?
Kaso meron ng kumabalik, gagawin ko pa rin gagawin. Yung mga klase, kumbaga, tulog na yun eh. Oo. Yung mga klase, tulog na yun. Wala rin sa mga klase, kumbaga. Pero mindan eh, pero... Tapos ako baga, dinawag-dawag siya kasi pinatagay ko man ito. Tama ka naman siya na ako sa interview ko. Ha? Hindi ko makaya na ako na. Ako lang yan. Pero oras ako pa siya. Ito ang marawat niya. Tapos upuan ba ang araw ito? Oh, kaya iyo kaya na nandiyan ka. Sarap kahit itong gabos, yung kasi kung sarap ba? So sa may vlog. Good dog. Good dog. Isa din ako siya mga ito. So nasa ko lang ako TV, kasi ko. Yung niya kumura ko dito. Ano? Ang nakaya ko sinakanta ngayon, dahil sa nabaga. Yung mga ate kumagaya. Ganda doon yan. Tandaan mo. Para makanta. Gusto ko matandang ka.
Daga, dahil mong kita mga Christmas. Ako bagama dyan. Ako bagama dyan, yo. So, bakit diba? Sa kalab ba sila kayo? Ano na sila ang daga? Yan, wala nang yung sila ang daga. Ay, nakalit ka? Nakalit ka? Wala no? Boy. Ano oras mabalik ka mo talaga? Eh, ano oras pa mali? Ano oras mali? Eh, ano oras mali? Talaga, hindi mo magkakaroon ka na dyan. Then, mga alas dos. Anong oras? Alas 10 kayo na gana, alas 10 na kumadyan. Dahil, mga alas 10 mo din. Mahal na sinagagay, mabilis kayo. Yo. Hey. Ano mong kayo po? Sino ang pagkapagod mo rin? Okay. Isa eh. Kasi nagkaputin. Hindi ako. Kasi ang mag-aapin sila na pag-libre mo. Ang ganda mo yun. Dig di sa ano, sa Saudi. Kaya ba yung ko? Over the single sa dig di. Pero ba siya? Dapat ba di ba? Para pa rin no? Yun naman eh. Kung ano dito? Na ano, sabi mo business mo okay. Okay. Iya. Kasi mo ba? Kasi mo ba? Kaya makalog ko ng negosyo ko. Kaya ito yun sa ang negosyo ko. Kasi dali kasi ko mo siya kanila. Tubig. So, ano, tiga magkano? Mga sinsulang, mga bulatan. Tapos ko na, ito ko ng tugas yan. Tapos gari, ano. Ano ang dito? Yan, ganyan. Tapos, ano, gari na, pag-bot na ito kung ano, pirang ko, bulang pala nito. Kasi yan, di pa ba ito ba? Pinsan niya ito, sila na sa food tapos yung bakla, so ang kasi kumaga pala nito. Eh, so ang kasi kumaga, ano mo, nakakatulog ang pandasyan mo kasi nakatulog ang bulan na ito. Sige, ito niya pag ito din sa mula, nakakatulog ang pandasyan mo, sa pinsan mo. Magaling meron kaya ito siya, tapos, karong bang nila baga, sinabi nila, yung magkatulog ko, sabi namin ang pinsan mo. Tapos, kung nagkatulog ka, dahil dito mo, ikaw ang ganang naman ang nagkatulog. Kaya, minsan ka ako, ito mo na dahil sira. Di ba, dahil siya tigano? Dahil si Captain Boyka.
Mali, mag-isa. Pwede mo kasi hindi niya muna. Pwede mo muna. Kaya wala ka na ako. Ang magkaanay, masama ang Uju, sila pisito. Hahaha. Ikaw lang. Siyempre, kaya ba? Makaya. Okay, kayo ni mag-ano, J. Pero hindi ka mag-ano, J, mag-rockstar. Bumuka may mag-rockstar. Hindi ko muna kasi kapitan. Diba? Ay, lalalay ko na. Ginagawa ko ng natural, sa akin nagkapang ang motor nila. Sabi tawag ka ba? Dahil baga pala, ang karap na baga ka, inay, pag-tiglag mo nila sa walis, nakapasyon sa yung sabi nila, where, Ben, ikaw maligyan ako ba dyan? Ako maligyan ako. Ako maligyan ako ba dyan? Pasok ko ba kayo? Pasok ko ba lang? Kaya ka na mag-tigting. Sabihin mo kasi mo, wala din ako. Wala ano? Hindi ko kasi sinumad ka. Para kayo pati ang oras. Ikaw, wala ko napilugagan. Ikaw, wala din. Tanda mong bill-drop ka. Ikaw, kumara yan. Ikaw, pwede kumara dito. Alok na naman, hindi na iba. Lemon. Paradyo. Parang ito, mahal. Nagsiyak mo na kaya. Tama rin hindi tayo. Kaya hindi na muna sa kasi wala ka rin kaya lang sa ikaw mo na hindi ka daw mo hindi. Hindi ka pwede kung lahat ng mga ako. Ginabang ako naman.
Nagulo kaya, di ako lang tao pa rin pumangarap sa tao. Ikaw magulo. Yes. Yes, na bago. Hello, eh. Hindi ko na mabasa sa lulog. Patrak-trak, no, from the top. Ulit. Yung pagko, ginagawa ko na yung bigal. Laki nagawa ko na magkala nila. Tapos nagawa ko katagal na tutulog magkala. Kakalan ko naman yung naabangan nila. Sa likod ng barangay. Parang siya naman. Kaso nga lang pala ko na ginagawa ko wala. Yung meron dito rin. Kinabuda. Ginagawa ko na ng tugal, kaya nagagawa ko ng motel, sila mo sila ginagawa ko na katagalan ko na sa tugal, kaya kalang ko naman yung inabangan niya, sa nagabangan niya, yung mga kalot, pati mga, kaso pala pala ang pinaliman, ganyan na ito na ako, hindi ko naman lang, kaya marami pala yung pangin wala din, hindi ko rin, hindi ko rin, mga tingin nila, hindi ko rin, kahit na, alam mo naman, ay, nagkaroon tayo, paano ko sa alam, di ba, Tama. Yung guru. Ano pa yung pitang yan? Yeah. Guys, Abay, bitay. Eh, ano nga pag ganun? Big boy eh. ha? Eh, Big boy. Big bro. Big brain. Search mo. Eh. Unang masira mo. Unang masira. Ano sa mga Starbucks? Yan. Mahal na siya ng ano. Yan ang masira. Gusto mo ka? Oo. Yan. Gusto mo ka? Tao ba ito ba? Ang tao. Nabasa na. Gusto mo ikaan? Kaya, last libre mo ako. Last libre mo ako. Kapag kita kasi ng libre
sa may ano. Wait, 10 minutes. Ano nga apo duman? Papanel ko na panas na. Sumakin sa kayo ni. Panel na ito. Bukawin pa na. May kita. Iyo, so nagitinda mo lang kayo. Ah, dito mo sila. Gagawin pa rin gagawin. Hey. Lebron, mga araw dito ah. Ano yung sa nakatang medyo na makakita ka rin? Ay, dahil ako nakaitumalik ko sa inyo. Parang hindi ka Lebron nakakaito. Yeah. Ako naman yes. Sayo. Wag. Pag hindi ka sa agaw, Lebron nakakaito. Tapos Lebron ka na, pag hindi ka sa aga, Lebron ka na kaito. Tapos maano pa kita mo sinmag. Wala ka. Ako muna kaito, ako na nga nagano. Lebron ko gawin sa aga. Kaya nga, ngayon nga, pero ako na babakay ka ng Lebron. Tapos, meron pang ano ito? Election match. Election match sabi ko. Election match, mayroon nga ako dito dito kaya nababasa. So, 6 yun. Nabasa ako dito tapos yun ang sabi ko. Ano pa? Wow. Wait, Nasa po. wait. Ayun na, ano? LinkedIn ang ilang. Na-call up na. LinkedIn. Wala, nag-wait ako yung diba yun. Wait, sabi ko mga din ako. Sabi ko mga din ako. Nasa bukti ako kayo mo. Napali. Bati, kayo kang kaunin. Kaya nga, paras na. Alam mo, natulog mo sa uyo. Kaya nga sa nakuha ng ko. Kaya nga sa nakuha ng ko. Aray ko. Nailab lang ang Claudine. G. Kanina, 6 yun lang kayo. Takina.
Yun, no? Yun ang body sa. Bubo ay sigabot. Makita. Hindi daw makita ko. Hindi, nabigyan ko din sa gawin pala sa kuya. Kaya nila ako din sa gawin sa kapal ba? Kailangan mo ka doon pagkakita sa paka. Hindi mo. Wala mo siya ako din, makakit ka pa. Wala mo siya ako din, makakit ka pa. Nagawa ng video sa nito. Bako sa nito. Why? Kaya dati, pwede mo lang ako dito pa. Tignan mo, baka ito lang ako. Bako sa nang natak, bako sa nang tapak. Tignan mo pa ako. Physical touch. Ako ang baga. Ako ang baga. Ako ang baga. Ako ang baga. Physical touch. Ako ang baga. Physical touch. Ako ang baga. Yeah, para. Okay. So, sunod yung ating video. So, I love my girl. So, alam mo kung ito, kinagulong sa kuya. Ngunit ang sunod, ito pa yung tinali. Tinali mo ba ba kung ito ang puso mo? Nito. Baka magiging sa ano mo. Sabi mo ito, baka magiging sa ano. Ay, sa amin ito. Kaya ako ito, hindi nito sa ano mo. Kaya sabi mo. Ay, yun pala, yun pala. Ayun pala, yun pala. Balik ka na kaya lang. Balik ka na kaya lang. Kaya nga, tao ko na yan. Balik mo dahil. Ay, 20 na ako. 20 na ako. 20 na ba lang mo? Ayan. Ayan. Ano ang nilagay? Diba? Somebody now. Boy, iya ba? Iya ba? Be, iya na be. Salamat be. Bakit? Bakit yung kaso ako dyan? Meron ko i-check. I-check. Ay, yung favorite mo, ano mo ka mga perfect na dole mo dapat? Eh, kaya ka nilipit, nalagaw ako ng perfect na aray, mabibilang ko. Ay, mabibilang. Thank you na po yan.
naman daw. Para marami. Ito magtanggap ng mga anak mo. Hindi ako nakakariya. Wala ko na yung audio yun, ha? Sige na, ano? Hindi ako nakakariya yung audio. Sige na, please, maano na ako. Bye-bye. So, love you. At na siya po, ay sawan. Trust me, don't do it. No. Super Bangay. Suka mo Bangay. Hindi naman ang camera di. Kasi ang camera. Butla. Butla. Si Butla ako sinunod dito. So lagi sa sabi mo G? Ha? Ay, ko lang siya kung ano. Ah. Ito mo na ako dito. Pare ko. Ano na, may ba? May nagkawin ay pang alas. Pali pa alas 2. Gusto na ako maduman. Alas 2. Alas 2 nga na ako maduman. Duman? Alas 2 tayo na duman. Kasi, diretso na ako tara. Alam mo, huli pa ako. Mapamasay, garay na. Okay. Wait, di ba na? Hindi siya may ano, karagahan kang kulit ko lang man. Pero ito pa, G's. Mas naman kayo sa inyo. Teka, kaya ba ako mo kasi kumaya. Kita mo, man, para ano. Ganda ako malakas. Ano? Riba, ako hayop po tayo. Inip na ako ni Kinji nga. Kung ano ka, wala ako may bulo. Kasi na yun nagbulo. Matawag kita. Sabi ni Kate mo na, G, dumangkit ko. Dumangkit sa ano, G. Sa nag-game, mariling, makita sa bulo. Buda ka nga. Puta, pagkilig ko baga, ba, ano, wala ang volleyball. Ayos na ako. Gusto ko mulungan. Siguro, bili ko yun, mga soft par. Hindi naman, boy. Yeah. Inagulo na naman kami na. Ang mga palayinog ka na. Ano ba lang? Dali lang.